ballers, grabe. Thank you, Idol. Walang gigit. Grabe, walang gigit. Okay. Yun, bagsak me pa mga kabalin. Dinayo ko ang Pio Porac mga idol para sa kanilang Pio Ballers Basketball League at naimbitahan tayo ng Family Aguas at Aison mga idol. Syempre big shoutout na rin kay Nia Aguas na talagang nag-chat sa atin at nag-invite dito mga idol. Biglaan nga lang ito mga idol kasi may mga event pa tayo na pupuntahan tulad ng exhibition match sa Barangay Dabdab mga idol. Yes mga kabalin, grabing saya rin dito sa Pio mga idol kasi ang babait ng tao at mga organizer na nag-invite sa atin. Kaya syempre, pagdating ko doon, ano pa ta mga kabalin, talagang pamagsak ng kabalin hoops pagka-check-in, talagang saya. Kaya kayong paligang mga idol. Ilan vlogs din at hosting events na napupuntahan ko sa Pampanga mga idol at nagsisipag ako na mapuntahan lahat para makilala tayo at syempre, mag-gain ng mga followers mga idol. Kaya ikaw na nanonood sa video na to mga idol, follow mo na ako para i-follow pa tayo ng iba. At mag-followan tayo mga kabalin. Grabing gaganda ng mga dilag dito. Yes, syempre, basta Kapampangan, mga Laguna rin at mga Santing mga kabalin. Yun, no? Well mga kabalin, panoorin nyo na lang yung short video na to mga idol. TikTok ang malala at syempre hindi mawawala yung fashion show ng mga magagandang miss natin. Pamagsak Tane Kelly, mga kabalin. Yan, apa pagsak na yun? Ay! Happy na yun! Ano? Liver, determine, okay. Ay, sama. Sigurado ka, hindi naman mo yan, ha? Okay. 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 Pamagsak tayo, eh.
Pasensya na kayo, idol. Pero, let's go. Enjoy lang tayo mga idol. Otso. Pero magsak na idol ko. Marinayo pa kami pa. Sabi ako. Alright, next team natin. So, idol natin eh. Game lang eh. Diba? Enjoy lang natin to. Alright, let's go! Likod din. Alright. Okay na yun. Okay, grabe si Idol. Kaya walang papitik-pitik ko yung gaya na. Pera kitin doon. Idol, inabangan ka pa naman. Excited ka niya ko. Alright, so di-ba naman. Ito, mga nawawala rin yung mga teammate pag dito yan. Nasa na yung di-ba? Ha, Bari! Eh, gabang naman! Ano ba, Bari? Ano yun? May pangalan ba ba? May presentayo. Ano yun? Ligtas na dapat eh. Ayan na ba? Okay, bayong drop ng dinati ba? Bayong din ba? Ay, tama na kayo. Ingat, papaksak na ba ba? Block 6. Yan, okay, Bob, salamat. Thank you. Solid. Yan. Block 6 Basketball News. Yan, TikTok ka na. Dahan-dahan lang, baka TikTok lang, may injury pa kayo idol. Relax lang ha. Let's go!
talaga kailangan. Ayan, no? Okay. Okay, let's go! Last na ating team, mga idol.